Piyesta ng akong niruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamalit. Atin tamo pong bisita ngeni, ne? Pakilala ko po kaya kayo ulig da kala pong buring pabalo kaya kayo dikil king pa magpasusi king National Disaster Awareness and Preparedness Month. Kenla pong City Disaster Risk Reduction Management Office naning City of San Fernando ila pong akayabe tamong ngeni. Atsing malago ne, adwalang atsing mas malago. Din kayabe ko ngeni. Nakamagtampo, busy ka ken ne. King pamaglage, bombilya, king kayong bale. Kasa, pay kuryente. Muna po, pakilalaki po kayo, Imam Glo-Nila Samson Tio. Kayabe niya naman po, Imam Danica Audrey Carreon. Pareho wala pong LDRRM Officer 1. So, kayo pong tutpuri, LDRRM Officer 2. Ne po. Siyempre, kayo pong kidakin ng kikatawang programa, dyan tala pong maya po oras ng kikatawang bisita na i-shout out, batian, dorem, buridang igrit, ne? Din karelang kamaganak, kakaluguran, kaya beking obra, followers, subscribers, kasi po ta sa ganando, Palengke, San Fernando, kay Batrugo, sa Bianda Karela. Oy, Glo-Nila, oy, Danica, Albenda, okay, CLTV. At yung kung may manrugo sinoutout, kalagad yung pa-TV. Okay, makasadya na rin kaya kayong pa-shoutout. Unahan tayo pa mo. Ma'am Danica, go ahead po Ma'am Danica sana. Ala ko pong akalingwan. Shout out po sa aming department head, Sir Raymond Vidal Rosario, sa amin pong mga kaopisina mula sa CDRMO San Fernando, Pampanga, Operations and Warning Section, Admin and Training Section, Research and Planning Section, and kay Sir Gilbert po from CDRMO Olonga po and Sir Jeff Lapid. At mula po sa CP Information Office Team, shout out po Sir Sherwin and Sir Paolo Marcelo. Yun lang ba? Wala bang mga friends, family? Sa family po, shout out po, Carreon family, Sampang family, Abadiano family, Maraginot family, sa asawa ko pong napakagwapo, Luis Carreon, at sa akin pong baby, Axel. Shout out po. Ayan. Wala ko sa makalingman niya the one, the only. Sir Luis, there can only be one. Si Sela Nakamo. And ngayon naman, kaya katamo pong kayabi pong metong Imam Glo-Nila. Go ahead po, kayong pa-shoutout. Hello po, good morning, good afternoon po. Shoutout po king kahong asawa. Pogiya naman syempre, Michael Ryan, king kahong anak, Sofia Kael, Mama Annette, Mama Lily, Papa Jojo, Papa Greg. Good afternoon, Manalbe kayong muken, happy viewing. Ang karen friends ko, happy viewing din. Salamat king pamon yung porta. O ita po, dakal din pong salamat at happy viewing din kang Ma'am Rochelle, Chloe Miranda, wag ka nang iiyak. Janelle, sana okay ka lang. At karen kaya kaming GIP, nasasawag kayang pamagobrami. Salamat po. Si Mayor ay may kakalimutan. At syempre po, kaya katamong pinakamabuti, Kagalang-galang, pinakamahusay, napaka-sexy, Mayora Vilma Balya Kaluwag. Balo ko so kay ni. Huwag ka basta na rin kaya katawang bisita niya talagang kaila pa. Well coordinated la pa. Kaya karelang pa-shout out. Pero kareta pa-shout out yun nandin kayabi ko nandin din. Mika press conference kasi nandin na Dikil King Education Summit King City of San Fernando ang marapat King August 22 and 23. So karen pong Fernandino, makiyagong ko po, makiyabi ko po kitang Education Summit. Marapat siya po, August 22 and 23, King Heroes Hall. Nandin po may press con, kayabe mila, ranking CIO, i-Sherwin, po pa'y Joanna, yung kanang classmate, Joanna Mendoza, ang po pa'y Sir Raymond, kayabe nandin po ng miyaliwang department head. Siyempre, maging successful yung summit, kasi nung saup-saup, so, tsulangan po ka rin. Kumusta ang tala pa, Ma'am Gloan? Kumusta po? Kumusta? Ayos naman, medyo kinakabahan, pero... Bakit? Hi. Ba't kinakabahan?
Kasi po, sabi niyo kwentuhan lang. Pogi pala kayo sa personal. Oh, shit. Balyo, malagad na nga banggit ding bisita kaya katamo yan. Taika, Danica, kumusta po? Kaya rin Oran-oran, Ketiken City, kumusta kayo? Ano po? Okay pa naman po kami. Sana po wala muna pong dumating na mga bagyo pa. Oo, kasi specifically for this month, Yes. pampasusan tayo po, we're gonna be observing National Disaster Awareness and Preparedness Month. Po. Bakit po natin kailangan i-celebrate, Ma'am Glo-Nila, yung buwan na ito? With regards sa mga awareness, kaalaman, at kahandaan sa kalamidad. Apo. Actually po, sir, every year, meron po tayong tinatawag na NDRM month or National Disaster Resilience Month. So, every July po talaga siya, sir. July, So, okay. Yes po. Nako, na-move. Po, bakit po ba July? Kasi, di ba po dati, kapag bagyo, kapag August na, diba? So, July din po talaga kasi parang pinaghahandaan natin yung paparating na mga bagyo or kalamidad o mga disasters adapin po. Okay. So, every July po talaga yung NDRM tamo. Kaso nga po ngayon ni uling nagbayo ng panahon. Wow. Diba? Kaya may ka-changes po, lalo na kareng king kaya katamang programa, King City, medyo ating ka-changes. Okay, and balo ko siyempre niyang the third week ning July, balutan naman may kabagyo. Opo. Man rugumi direktang linabas king kalupaan king mismong Pilipinas. Pero king Philippine Air Responsibility gawa na naman inagot na iragoy nga bagat na niya namang migpauran kaya katamo at migpayalbog ka ring marakala lugar. And syempre in July kasi bakat ng pamagsadya saktuya o pamagsadya data na rin bagyo o nang minunaying bagyo. Nino po rin maging kayabe yung mig-prepare ngayon for the celebration of NDRM o ito kinurek daw ng National Disaster Resilience Month po pala. Nino pong kayabe yung mig-sadya, mig-prepare for this month celebration? Nangunguna na po ang City Disaster Risk Reduction and Management Council at kasama po doon yung iba't ibang opisina po sa buong city government. At iba't iba po yung mga activities natin ngayong July. And August. And August po, yes po. Yan po. Ayan, sino ba yung mga kasamahan niyo sa... Ano po yan? Incident Management Team po last, Maleldo po yata. Yes, okay. Maleldo po. Okay. Can you tell us more about that? No? Hindi lang necessarily sa mga panahon ng disaster na-activate o may trabaho ang inyong opisina, Ma'am Glo? Yes po. Actually, kapag may event, gaya din po ng kaninang nabanggit nyo, yung Giant Lantern. So, yes. si CDRRMO po, nag-activate po kami ng IMT or Incident Management Team kung saan kami po yung responsible dun sa area, dun sa mismong event. So, hindi lang po kami pang EOC, pang bagyo, pang events din po kami, planned events din po kami. Ayan. So, para at least, just in case, Ma'am Danica, sana wala naman, no? Sana wala naman. You are ready to respond in any need that there is. Yes po, patuloy po ang information dissemination po natin sa mga barangay po at pati po yung training ng ating responders at personnel sa CDRMO, tuloy-tuloy po siya at nagkakandak din po tayo ng earthquake drill sa mga private establishment katulad po ng SM, Genra. Ayun po, partner din po natin sila kapag meron pong event. Okay, so ibig sabihin outside the NDRM month, marami palang ginagawang campaigns yung inyong office. Ma'am Glo, marami ba kayong naka-line up for this month's NDRM observation? Yes po, sir. Actually, last
end week ng June po, nag-i-start na po kami. So last June 27, nagkaroon na po kami ng earthquake drill. June 30, nakapag-kick off na po kami, nakapag-motorcade na po kami citywide. And July 3, nakapag-Thanksgiving Mass na po kami sa Metropolitan Cathedral. And nakipag-join din, nakasali din po kami sa Regional La Nina Challenge na sinalihan po ng ating mga San Fernando Rescue Unit. Nagkaroon din po kami ng water safety training last July 16 to 18 sa Clark, sa ating second Arson Clark. And nagkakaroon din po tayo ng BDRRM planning workshop. And aside from that, mayroon din po kaming ginanap na stress debriefing and psychosocial support for CDRRMO personnel naman po last July 31 to August 1. So, parang team building po siya ng office namin. And sa mga naka-line up po, meron din po kaming isasagawang jingle making contest po para po sa ating mga private schools and public schools. And meron din po kaming BDRRMC and ACDV's Rescue Olympics. Yun po, sana po, supportahan niyo po yung aming mga programa. Ano po yung BD, ACDVs and BDRIMC's Rescue Olympics. So, para sa mga barangay, Disaster Risk Reduction Management. Accredited Community Disaster Volunteers. And barangay So, sa barangay, and then yung sa mga community, Yes, yung mga, po. halimbawa, kung di ako magkamali, Marakala rin, detang King Manila, detang kareng ating masilab. Apo. Ne, kaya Belareta, ne. Volunteers po. Ken lang kay Rene, private sector lang. Actually po, in kakatamong Rescue Olympics ngayon, mixed niya po from barangays and volunteers, CSOs, and private agencies po. Nanong buri yung sukdan ketanggawan yung Olympics sa inyo? Olympics keta pong kaya, alumabot ang Olympics kaya Paris po, malili kayo. Atin na pong kanya-kanyang category like bandaging, lifting and moving, knot tying, and situational analysis. Para makantaya po mag-practice la pa mo naman po. And then po, right after the mag-practice, mag-set up na kaya po, ito na po, magka-Olympics na kaya po. Yan, bakit ang datang oras, Ma'am Glo, na itong kailanganan ditang information na ita, yang gawanda kanita. Yes po, sir. Very helpful ya po ini, lalo na kareng kaya katamong barangay. Kasi ya, jamila po, kareng different disasters. Naman po sana. Opo, ali naman po sana. Pero ito po yung gagawan ng way para makapag-promote awareness. Kareng kaya katamong barangay, kareng kaya katamong community, and even po kareng kaya katamong private sector. Bang kanita, Ma'am Danica, bayo ko pa miras ka rin, nung manyad lang sa klolo, ila mismo may kapanimuna na lang dapat langgawan. Yes po, sila po ang unang tatawag sa amin. And sila yung munang gagawa. Opo, first response. Okay. Meron nabanggit kanina si Ma'am Glo regarding dun sa regional something na sinalihan po ng Safrun. Yes, Ano po yun, Ma'am Danica? Regional La Nina Challenge po, kung saan po iba't ibang lugar po yun, nag-participate po yung Team Pampanga Team Pampanga, kung saan po nagwagi po yung overall champion po yung Team Pampanga sa Regional La Nina Challenge po. Together with Team Mabalacat, Apalit, and yun. Yan, medyo yung dalawa parang nag-e-exam lang at ipagkaila po Manurula po. Pero kaya magbalik na po ning kaya katawang programa. At din na pang metong activity na burida pong i-share kayo, na buryo pong supportanda. Bukod pa po karetang abanggit danan din na marakal at maulaga mo naman, ini bukod ketang pamagrespondi king kalamidad atin mo naman pong kaya ni sao king pamikakatawan. Yan po yung pisabyan mi king pamagbalik na po ning kakatawan programang. O gayahin niyo ko Nanu pata! At ng kanyaman king Pampanga,